Okay, nandito na po tayo nagbabalik para sa ating ikalawang section ngayong araw na ito. Partner, kumusta? Yes, okay lang po partner. Buhay at still kicking po para po sa bata at para sa bayan. Yes. Okay. So, muli tayo patuloy sa ating webinar po sa Radio-Based Lesson Scriptwriting and Broadcasting for Self-Learning Modules. At sana po ay meron po talaga kayong natutunan kaninang umaga sapagkat yung ating pong mga assigned teachers po para sa simulation ay magkakaroon po ng live broadcast bukas para sa ating live simulation para sa 3 radio stations po ng ating division. At yun po ay ang San Isidro Station, Station at Banayang Radio Station. So yung mga district na po yan na mayroong radio stations, kinakailangan po ninyong mag-prepare ng inyong script at simulation po para sa live broadcast bukas. Partner? Yes, tama po yan partner. At bawat distrito din po, kailangan maghanda po ng isang finished product po nila o may script po silang nagawa kasi may tendency na makapagbigay sample po sila bukas. Bawat district po isa lang po. Isang subject po. Pipili lamang po sila ng isa. Okay.
So, magkakaroon po tayo mamaya ng open forum pagkatapos po ng webinar session ni na Sir Van at ni Ma'am Janet. Okay. So, magpatuloy na tayo sa ating ikalawang panghuling topic. At yun ay ang speech and performance for reporting on School on the Air program. Again, yung topic po natin ngayong hapon is speech and performance for recording and on School on the Air program. At yan po ay ibibigay sa atin ni Ma'am Janice Tibudan from Caraga Central Elementary School. Ma'am? Magandang araw po sa ating lahat. Ako po ay lubos na nagpapasalamat sa pagkakataong ibinigay sa akin na makapagbahagi sa inyo ng mga bagay na aking natutunan sa naganap na pagsasanay sa radio broadcasting. Ako po ay naniniwala na marami tayong natutunan sa mga ibinahagi sa akin kaninang umaga. Kaya sa hapon pong ito ay sama-sama tayong matuto tungkol sa broadcast speech and performance, particularly ng skills na kailangan natin para sa pagre-record ng School on the Air program. Kaya't samahan niyo po ako, feel comfortable, enjoy watching, and happy learning. This is Janet Tipudan from Caraga Central Elementary School, Caraga North District, at your service. This afternoon, I am going to share to you the first part of the topic shared to us by Sir Mark Lester M. Chico about the speech and performance for recording a School on the Air program. So at the end of this lecture, you should be able to discuss the importance of learning skills in broadcast speech and performance for SOA or School on the Air, and describe the principles of radio broadcast speech and performance, particularly for a SOA program. Ngayon po ay pag-usapan natin ang radio as a kind of communication medium. Of course, radio is audio only. Tatlong bagay lamang po ang maririnig natin sa radyo. Ang boses, sound effects, at saka ang music. Yun po ang mga tools ng radyo. At dahil dyan, the radio lacks visual stimulus. Unlike po sa television, meron po tayo makikitang moving images na pwedeng makadagdag para maunawaan natin ang isang bagay na nais ipahatid sa pamamagitan ng medium na ito. Kaya po sa radyo, there is a need for us to make our listeners imagine certain things or a scenario. Kailangan po, as a teacher, kapag gagamitin po natin ng radyo, ay masiguro po natin na mabibigyan natin ng imaginative picture ang ating tagapakinig or ang ating mga bata. It is also inexorable. We cannot say sa radio to stop. Stop po muna, wiwiwi po muna ako. Stop po muna, anchor ha. We cannot do that. In fact, hindi po pwede nating i-rewind ang radio. Unlike po sa YouTube videos or just like ngayon sa Facebook Live, kapag ka meron po tayong hindi nakita sa una-unang part, pwede po natin siyang i-scroll left. And we cannot do that in the radio. And our audience are mobile because radio is a companion medium. Hindi po natin masisiguro na kapag po naririnig nila tayo sa radio ay wala na silang ibang ginagawa. Kasi pwede po silang gumawa ng kahit anong bagay habang nakikinig sila sa radio. Kaya they are easily bored kasi nga boses lamang ang naririnig nila and they are often distracted. Uulitin ko, kasi nga po, boses lang ang naririnig ng mga bata, kaya madalas po silang nadidistract. Kaya dito ngayon papasok ang performer na dapat po ay maintindihan talaga. Performer should be clearly understood. Kagaya po natin, lalong-lalo na po ang mga radio host, ang radio teacher, kailangan po talaga na maintindihan po ang ating mga sinasabi. Ngayon po ay pag-usapan natin ng boses. Mayroon pong boses na naaayon sa radyo. Pag-usapan natin ng boses na hindi pwede at yung pwede. The poor voice. It irritates. Ito po yung boses na nakakasakit sa tenga at yung ayaw nating pakinggan. Sana naman po ay hindi nakakasakit po ng tenga ninyo ang aking boses ngayon po, ano? At it invites unnecessary attention.
Na kapag naririnig natin na nagsasalita ang isang tao at ang boses niya ay matinis, ay doon na tayo nag-focus sa quality ng voice niya kaysa dun sa kanyang mga sinasabi. Kaya, it obscures meaning. Imbis na maliwanagan tayo sa isang bagay na nais iparating sa atin, ay naguguluhan pa tayo kasi nga dun na tayo nakapag-focus. And finally, it lessens the pleasure of listening. And you know what's worst? Ay yung i-turn off po natin yung radyo kasi hindi po talaga natin nagustuhan yung boses na ating narinig. At yan po ang ayaw natin na mangyari sa ating mga bata, na mawalan sila ng gana sa pakikinig sa atin at i-turn off nila yung radyo kasi hindi nila tayo nagustuhan. Kaya po, yung skill natin ay kailangan pong ma-develop and turn it into a good voice. Ano po ba yung good voice? The good voice commands respect. Ito po yung boses na gustong-gusto po natin na kapag naririnig natin ay ganadong-ganadong tayong makinig. Parang obligado po tayo na sumunod kung ano po yung sinasabi niya. Katulad po ng isang radio teacher na kapag maganda po yung boses niya, kapag sasabihin po niya na kunin ninyo ang inyong mga self-learning modules, aba isusunod talaga yung mga bata kasi nagustuhan po nila yung boses ng radio teacher o ng radio host. And it helps in holding attention. Na talagang makukuha talaga yung attention mo. Katulad lamang po yan na kapag meron po tayong paboritong singer or paboritong tagapagsalita, na kapag po nagsasalita sila or kumakanta sila, ay gustong-gusto po talaga natin silang marinig. And finally, it helps in gaining acceptance of ideas. Ito po, lalong-lalo na po sa mga bata, nakakatulong po yung good voice para po matanggap po nila yung mga ideas, para po masundan po nila yung mga sinasabi o yung mga itinuturo po ng kanyang radio teacher or ng radio host. Ano naman po ang pagkakaiba ng voice at saka ng speech? The voice is the controlled sound. This is the sound produced by the larynx or the voice box. Ang speech naman po is the articulated sound. Sa pamamagitan po ng ating articulators, yung labi po natin, yung ngipin, yung dila, yung nasa loob po ng bibig natin, yung mga articulators na nagpo-produce po ng series of vowel and consonant sounds. Kapag po tama po yung articulation natin, ay maiintindihan ang ating speech. Ano naman po kaya yung mga susi or the keys to a pleasing voice? Kung sa ibang naghahanap po ng trabaho ay isa po sa mga qualifications nila ay with pleasing personality, dito naman po sa radyo ay kailangan po natin ng pleasing voice. Una po, yung voice placement or yung quality natin. Para din yan po sa singer kung saan nanggagaling po yung boses nila. Meron po na nanggaling sa lalamunan, yung parang hoarse voice, at meron din po yung galing sa chest, parang mabigat po yung dating, at meron din naman po yung tama or yung advisable po sa atin na gamitin ay yung galing po sa diaphragm. At kaakibat po dito ay yung proper breathing or breath control. Kailangan po tama po yung breathing natin. Alam po natin paano i-control yung ating breathing. At alam nyo rin ba na may kinalaman po yung posture sa labas ng boses natin? Huwag po tayong pakuba-kuba o kaya po nakatingala ng ganon. Kailangan po tamang posture po natin para magiging okay po maganda yung labas ng boses natin. At yung proper articulation din po, kailangan po tama yung pagbigkas natin ng mga vowels, ng consonants, kailangan po tama yung bigkas po natin ng mga ganon para po magiging maganda po ang labas ng boses natin. At saka po yung projection. Alam nyo ba na kahit hirap tayo sa paghinga or sa pag-articulate, kapag po maganda yung projection natin, ay magiging maganda po yung labas ng boses natin. At finally, yung delivery po. Maaaral naman po natin paano po yung tamang delivery, lalong-lalo na po sa mga radio host at radio teacher, maaaral po natin paano po yung tamang pag-deliver po ng lesson kapag po gagawa na po tayo ng radio-based instruction na lesson po natin. Ngayon naman po ay pag-usapan natin ang characteristics of a good speaking voice.
Una, ang varied inflections or intonation. Ano po bang ibig sabihin nito? Voice can easily change from a falling, rising, or complex intonation and not monotonous. Tandaan po natin na ang boses po natin ay hindi po dapat monotonous. Pwede pong pataas, pwede pong pababa, pataas, pababa, ganun po yung boses natin. Hindi po dapat monotonous. Sige nga po, subukan po nating basahin yung tanong sa baba. Sige po, basahin natin. Anong sagot sa kanyang tanong? Ganun po, ulitin po natin. Anong sagot sa kanyang tanong? Yan po. So, kailangan po yung boses natin, huwag po nating gawing monotonous. Parang wala pong dating yung boses kapag pinakikinggan po ng ating tagapakinig. Ngayon po ay pakinggan natin o panuurin po natin yung video na ipinakita din po sa amin ni Sir Lester Chico. Ang una ay dokumentaryong ebidensya. Sa isang pahayag sa media, mahalaga ang mga dokumentaryong ebidensya. Ang mga ito'y mga ebidensyang magpapatunay na maaaring nakasulat o kaya iyong aktwal na makikita gaya ng larawan o video. Ayan, hindi po ba napapansin natin sa boses ni teacher ay hindi po siya monotonous. Meron po siyang pataas na boses, meron din po siyang pababa na boses. Kaya po kung pakikinggan natin ay kaaya-aya po siyang pakinggan. Pangalawa po, ay wide range of pitch. Ano po bang ibig sabihin nito? Voice is modulated, optimum or potential pitch, but at the same time can assume a high or low pitch if needed. Ang hinahanap po nating pitch dito ay optimum or potential pitch, kung saan kaya po nating bumaba ng 2 pitches or 2 pitches lower at kaya rin po nating tumaas ng 2 pitches or 2 pitches higher. Uulitin ko po, kailangan po natin hanapin yung pitch natin kung saan pwede po tayong bumaba at pwede po tayong tumaas. Ayan po. Susubukan din nating basahin yung pangungusap po sa baba. Ayan, sige po, basahin natin. Hanapin po natin yung ating optimum pitch. Go! Oras na naman na makabuluhan nating pagsasama-sama. Ngayon po ay ibababa ko po kung kaya kong ibaba. Oras na naman na makabuluhan nating pagsasama-sama. Paano kung subukan ko naman pong itaas? Oras na naman ng makabuluhan nating pagsasama-sama. Ganun po. So kapag po hahanap tayo ng pitch, uulitin ko, ay yung pitch na kaya po nating bumaba at yung pitch po na kaya rin po nating tumaas. Hanapin po natin yung optimum or potential pitch po natin. Ngayon po ay panuurin natin o pakinggan po natin ang sample video na pinakita rin po ni Sir Chico. Record. Kasi dapat isa lang dapat Quiet on the set. Action. Magandang araw mga bata mula sa ikapitong baitang. Ako ang inyong guro, Luis Villanueva. Kung noong nakaraan ay tinalakay natin ang mga akdang pampanitikan, ngayon na may pag-uusapan natin ang mga pahayag sa pagbibigay ng mga patunay. Cut. Ayan, so napapansin po natin na gumagamit ng iba't ibang pitch si teacher. So ganyan po dapat ang gawin natin. Pangatlo, different degrees of loudness. Hindi po pwedeng palagi tayong pasigaw. Dapat meron din po tayong kunting papulong para po maging makulay ang delivery ng lesson natin. Ngunit, it should be loud enough without shouting. And it should be soft enough to be heard. And it must be well projected without straining the throat muscles. Alam niyo po ba na nag-iiba ang meaning ng sinasabi natin? Depende sa loudness ng voice natin. Halimbawa lamang po, kapag po naririnig na natin na masyadong malakas na yung boses ni nanay, kadalasan po ang ibig sabihin po niya, abay, galit na po si nanay. Ngunit,
kapag narinig po natin na mahina yung boses ni nanay, abay parang naglalambing po yung nanay natin. Kaya po, parang nag-iiba po yung meaning ng sinasabi natin. Depende sa loudness or volume po ng speaking voice natin. Sige po, basahin nga po natin ito. Ayan, sige po, basahin natin. Come here. Pwede din po, mahina. Come here. Malakas. Come here. Ayan, so dapat alam po natin yung degree po ng loudness ng voice natin. Ayan po, ang pang-apat po ay appropriate pauses. Dito po ay kailangan smooth delivery and without hesitances. Huwag po tayo mag-aalangan sa pagpasok, huwag po tayo mag-aalangan sa paghinto. Kailangan po alam po natin yung pasok natin, alam po natin kung saan po tayo hihinto or magpo-pause. Next, not too fast nor too slow. Kailangan po natin na baybay ng tama ang bawat sentence. Hindi po masyadong mabilis at hindi rin po masyadong mabagal na parang naghihintay tayo ng ating mga estudyante. Huwag po ganun. Next po, pauses appropriately placed for emphasis. So, kailangan po tama yung pagka-cut natin. Kailangan po, wag po nating putulin yung isang sentence na hindi po kompleto yung idea. So, kailangan po is tama po talaga yung pagka-cut natin or yung pagpo-pause natin. Ngayon, meron po tayong pangungusap po dito na mahaba at basahin po natin, subukan po nating basahin kung saan po tayo mag-pause. Saan po kaya dito tayo pwedeng mag-pause? Sige po, basahin po natin. Yan. Karaniwang ang mga pahayag na ito'y dinurugtungan na rin ng datos o ebidensya na lalo pang magkapagpapatunay sa katotohanan ng inilalahad. Sige nga po, kayo nga po, subukan niyo pong basahin ang pangungusap na iyan ng may tamang pause po. Pauses. Ayan, ulitin ko. Karaniwang ang mga pahayag na ito'y dinurugtungan na rin ng datos o ebidensya na lalo pang makapagpapatunay sa katotohanan ng inilalahad. Ayan po. Ngayon po ay pakinggan o panuurin po natin yung video po na ipinakita po sa amin ni Sir Chico. Tingnan natin ito. Clean slate. Clean slate. Again, bagal, Naman. hinga, and then, tagalan natin yung hinto. Mag-cut tayo every this line. Okay, sige. Okay. So, yan pa. Kapag sinabi kong mabigat ang dala kong mga libro, mas mararamdaman nyo ang bigat kapag sinabi kong may dala akong 10 libro. Lalo pang magiging malinaw sa inyo ang Cut. bigat. Diretso yan, lalo pang magiging malinaw sa inyo. Yan po. So, ganyan po mag-record sila Sir Chico ng kanilang SOA. So, napapansin po natin, hindi po siya gaanong kadali. Ano po? Pero alam ko pong kaya-kaya po natin gawin yan. Ayan. At ang panghuli po ay ang pleasant quality. Ano po ba ito? Kailangan not hoarse nor whispery, not nasal nor stuffy sounding, not screechy nor too husky. Huwag po yung parang namamaos po tayo. Kailangan po yung kaaya-ayang pakinggan po na boses po. So yun po yung mga characteristics of a good speaking voice. Ngayon po, tingnan po natin, basahin po natin, subukan. Ayan po. Sige nga po, subukan po natin paano ito basahin ng may magandang kaaya-ayang pakinggan. Kaaya-ayang pakinggan po. Ayan. Good afternoon, grade 9 students. I am your host, Jana Tipudan. Or, good afternoon, grade 9 students. I am your host, Jana Tipudan. Ayan, so pwede po natin laruin, pwede po natin kung paano po natin siya ma-deliver ng makulay po. Ayan. So, maraming salamat po at hanggang ngayon po, so hanggang dito na lamang po ako. Maraming salamat po. At ang susunod po na bahagi ng topic na ito po ay isi-share po sa atin ni Sir Brando Saison. Kaya po dito na lang po muna ako. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Ayan, maraming salamat po Ma'am Janet Tipudan of Caraga Central Elementary School. Maraming salamat po Ma'am. At para po sa pagpapatuloy o bago po iyan, shout out ko lamang po yung mga teachers natin, no? Galing po sa from Buston hanggang Governor Generoso, Banay-Banay, lahat po ng mga guro natin na nanonood ngayon. Maraming salamat po. Aja, fighting! Ayan, para po sa pagpapatuloy po, ating pakinggan po si Sir Brando Saison of Lupon National Comprehensive High School para sa speech and performance for recording on School on the Air program. Sir, pasok. Hello, Sir Jobil. Can you hear me? By the way, I am live here at Lopoy National Comprehensive High School, and before I'll be sharing my presentation, I would just like to take this opportunity to thank our education program supervisor, Ma'am Nancy Sumagaysay, for this opportunity. So let me share to you my screen. We have here the factors affecting speech. May mga nakakaapekto kasi sa ating speech at una dyan ay ang state of physical equipment. Yun yung katawan natin. So kailangan... Excuse me po, Sir Van. Sir Van, excuse me po. Wala po, hindi po namin makita yung screen niyo, sir. Sir Van? Yes, please. Opo. Paki-share po ng screen ninyo, sir. Hindi po namin makita, sir. Thank you, sir. Okay, sir. Sandali lang. Can you see that? There are factors affecting our speech. Una dyan ay ang state of physical equipment. So when I say physical equipment, ito yung katawan natin. So kailangan na as radio host or radio teacher ay i-check natin ang ating respiratory system, ang ating lungs, ang ating hangin. Kung meron ba tayong maibubugang hangin. So, kailangan wala tayong mga symptoms ng COVID. I-check natin yan. Ang size ng ating equipment. When I say equipment, ito yung size ng ating katawan ha. Like, sinasabi nila, big people. Ang mga big people daw ay mas malaki yung boses nila. Tapos, mas malaki din na pwedeng, ang tunog na pwedeng ma-produce ng mga big people. So, the next one, as you can see there, that's the general state of person's health, the physical equipment for voice production. The next factor affecting speech is the environment where speech was learned. That's the associations with people in the environment or the cultural accent or regional accent the individual is exposed to. Our manner of speaking depends on the kind of environment we live in. There are those people who speak so loud. Yung mga, meron sa kanilang bahay, di ba, yung mga maiingay, tapos yung iba may regional or cultural accent. Tulad ng mga Bisaya. So, kahit na they are speaking Filipino or they're trying their very best to speak the Tagalog, malalaman mo talaga na meron silang regional accent, may pagka-Bisaya. Or yung mga hindi Mandaya, tapos nagsasalita ng Mandaya, malalaman mong hindi talaga sila pure Mandaya. But do not worry, that is still acceptable because that is the nature of our language. The next factor is personality, the individual temperament and emotional attitudes. So when you speak of personality bilang radio host, yung questions, are you a bubbly person? Are you happy?
Or yung pwedeng mararamdaman mo sa araw na yon that would affect the speech. Are you a terror teacher? So, hindi kailangan na terror yung teacher ha, yung radio broadcaster. We need to reflect on that. For example, mag-greet ka sa mga students mo. Sabihin mo, magandang araw, ginigiliw naming mag-aaral ng ikatlong baitang. Ito ang inyong paaralang pangpahimpapawid sa Pilipino. Nagagalak ako na makasama kayo sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng radyo. Ako ang inyong lingkod, Ginoong Saison. So matatakot na ang mga estudyante niyan, yung ating mga tagapakinig. So we need to be friendly as a radio broadcaster. Even sa TV, kailangan din friendly. The next factor is the use of voice. So forcing the lowering of your voice or shouting to convey more force, imitating voices of personalities, you have lack of knowledge on proper breath control. So when you always force your voice to go lower, nagagasgas ang ating vocal cords. Or ikaw ba'y laging pasigaw as a teacher? Or laging galit? Or laging may puwersa kapag nagsasalita? Just please excuse me, I need to have my force right now of speaking kasi mahina daw ang aking volume. Or ikaw ba'y laging nag-i-imitate ng mga boses, ng mga personalities? Okay lang yan as long as nasanay ka na out of your constant practice. Nagiging maganda lang kasi kung nakakapag-practice ka ng tama gamit ang proper breathing, like proper articulation, etc. But if you lack knowledge on breathing control, magiging problema din yan pagdating sa iyong speech. So, yun ha, balikan lang natin. Kailangang pleasing yung personality. Because a pleasing personality is one that is relatable and easy to connect with sa bilang isang radio teacher. At kailangan na alam mo yung paggamit ng voice mo because this is radio. So, hindi nakikita ang iyong facial expression ay parang nagtatranscend lang sa voice mo. Next, the common speech faults. So we have here volume, quality, pitch, and articulation. So let us start with volume. Is your volume too loud? Or it's too soft? Or fading? So, para bang maalibadbaran yung student or yung ating mga learners kapag para bang masyado tayong maingay on air. Di ba kapag nakikinig tayo ng DJ tapos napakaingay, we will turn off our radio. So, ganun din sa ating mga teachers bilang radio broadcasters or radio hosts, kailangan na dapat maintain lang ang ating volume. Not too loud, not too soft. Yung iba din yung fading. Tulad ng sinasabi nila, magandang araw sa ating mga ginigiliw na mag-aaral. Ito po ang paaralang panghimpapawid sa Pilipinas. Nagagala ka din. Ito po ang inyong lingkod. So it's fading or whispery. Pangit pakinggan. Next speech fault is on quality. Do you have a hoarse voice? Tulad siguro ng aking voice ngayon. Medyo garalgal na. Okay? Overused the vocal cords. Or breathy, mahangin. Or nasal, like medyo may taas na galing sa ilong. Like, remember our nasal sounds, the like the words think and sing. Nasalized sounds are sounds whose production involves a lowered velum and open oral cavity with simultaneous nasal and oral airflow. Or dinasal. Si dinasal naman yung tulad nito. Nagagala kami na makasama kayo sa ating pag-aaral sa pamamagitan ng radyo. Ako ang inyong lingkod, si Ginoong Saison. Di ba pangit pakinggan? We also have this strident or sharp, masyadong matinis or
para bang boses ipis na. So this is under quality. Next is pitch. Too low or too high ba ang iyong speech? You have improper breath control or no pitch at all, no variation in pitch or monotone. So dapat bilang radio teacher, kailangan gumamit tayo ng angkop na pitch. There must be proper variation in our pitch. Next is articulation. Mouth is not properly open. There is rushed delivery and poor enunciation or how you speak or pronounce clearly the words. Yung iba naman, tangled tongue, the articulator is not properly exercised or poor or having poor enunciation. So, may mga factors din na nakaka-apekto dyan tulad ng yung mga naka-braces. O, di ba? So, for example, you will greet your grade 3 learners at sabihin mo, good day to our learners. I am Mr. Sunshine and I am your radio teacher for today. Pangit din pakinggan. So, kailangan na you open your mouth at magsalita ng maayos. So, it should be relatable at in other words, basahin maigi ang script dahil nakakatulong din ito upang ma-familiarize ka sa mga words or di ba mapalitan ang mga salita na nakabubulol. The next is pronunciation. Faulty pronunciation due to incorrect learning of the language. So this is another common speech fault. So ang ating gagawin ay i-train ang ating mga sarili sa pagbigkas ng mga salita. Adopting a pronunciation to sound more genteel. So how do you correct now these speech faults? Number one, you just have to recognize that it actually exists. You ask your friends, your peers, okay na ba? Pleasing na ba ang aking voice? Or sobrang baba ba? Or sobrang bang lakas? Or sobrang taas? Okay ba ang aking breath control? So you ask your peers on that and be open to their suggestions. And then you just have to recognize para maitama natin ito. And the best thing is to read the script with your co-host, or your co-teacher, or meron ba tayong radio host or segment host, pwede. Then, mag-line reading kayo. Para naman, kasi pangit na nagbabasa kayo ng script during the actual presentation tapos naka-live broadcast. So, it is very essential that you need to have line reading with your team para naman mas ma-rehearse nyo ang transition ng inyong voice production. Now, when it comes to performance for recording a school on the air program, kailangan lang dyan ay ang main host or segment host, dalawa, at saka yung radio hosts. So, these are the common questions. Who is your audience? What kind of learners are they? What do they like? And what do they don't like? How well do you know them? Ang mga learners mo ba ay, do they like ML? Or Dora? Or don't they like preachy teachers? You ask yourself of that. So all these questions are all about knowing your audience. Knowing your audience. So you have to know your audience before performing. Because in performing, you are not performing for yourself, but you are performing for your students. So let us be reminded of the main goal here, to make them understand and learn our lesson in radio. So, hindi lamang kailangan na magpapasikat ang isang radio host or perform ka talaga ng perform at
Pero at the end of the day, hindi naintindihan ng estudyante or yung mga bata ay nai-intimidate sa'yo over the radio dahil na-over-project mo ang iyong performance or ang lesson. So, kailangan tamang timpla lang at saka mas mahalaga na may peer critiquing dahil doon may magdidirect, may magsasuggest sa'yo. So, as radio teacher, you just have to do these 5 things. You need to imbibe a character according to the personality and you should be consistent. So, do you want to be an ate sounding or a kuya sounding? Or you want to be a teacher with an authority? Pwede yun. Just be consistent. And sinasabi nila that it is always good to sound friendly. Then, you need to speak low and slow. Mabagal, ngunit naiintindihan. It should be low enough with proper projection and dapat modulated yung voice. At saka may vocal variety. So, not necessarily when I speak of with vocal variety, not necessarily na para kang radio anchor, radio announcer tulad ni Ted Filon. Na kailangan talagang ito, mga kaibigan, ang ating aralin ngayong hapon. Hindi naman dapat yun, or para kang tagapagbalita. So you just have to project accordingly with the right script, with the right lesson, with the right projection of the radio host. I'm sure that it's going to be an effective radio broadcast or school on the air program. At saka, you have to connect with their students or feel their presence. Parang nakikipag-usap ka lang talaga. So, at the same time, you have to exert effort to really sound happy or relatable. Your aim as a radio teacher must be giving our learners a happy listening experience. Makaka-relate sila dahil makaka-connect sila sa iyo. Kahit na hindi kanila masyadong kilala bilang radio host, pero makaka-connect sila sa iyo. Sinasabi nga nila, no? In this time of technology, it's easy to connect, but it's difficult to be connected. So, kailangan natin yung connection that they don't have. Okay? So, I would be sharing more about speech and performance, but for now, those are just some of the basic tips for speech and performance for recording on School on the Air program. See you next time, and I hope you learned something from me. Yes, sir. Comment na doon ni Sir Jobel. Okay, thank you po, Sir Van, for that very comprehensive discussion po sa topic. Sir Jobel? Yes po, partner. Okay po. So, I guess this time, open forum na tayo with the speakers kaninang umaga. Am I right? Opo, partner. Okay. Ayan. So, hintay po muna natin yung mga speakers natin, and sa mga manunod po natin, make sure po yung inyong mga yung link po ng attendance ay na-access nyo na po para makapag-attendance na po kayo. Ayan. Ayan na po si Ma'am Mary. Habang hintay pa po natin, partner, yung mga si Ma'am natin. Janet. Hi po, ma'am. Hi po sa inyo. Hi po kayo sa screen, ma'am. Okay, pa-shoutout na po yung taga Manuel Ayan. Senior na High School of San Isidro South. At saka yung taga Governor Generoso North, Manila High School. Lupos na yung lahat. Okay. Lester, asa na?
Okay. Andun na po yung ating education program supervisor in English, Ma'am Nancy. Hello po, ma'am. Good afternoon. Ayan. So, kanina po, meron pong mga nag-comment at alam ko na meron pong question. Ayan, may question na po tayo. First, can we ask specific application or other simple to explore application in recording? Ayan, sino po yung makakasagot nito? I guess si ma'am, yung ma'am, sino po yung makakasagot ng question na to? Ma'am Joyces po. Again yung question po, can we ask specific application or other simple to explore application in recording? Speak out please. Gusto ko other speaker na. Wala na? So, Oo. Speak out po. ayan yung mga speaker po. Sino po yung makakasagot sa question na to? Ano na to? Wala. I guess it was the topic of Ma'am Joyces May Ardalejo po. Yes po, Ma'am? sir. Actually po sa radio station, yung ginagamit talaga na na usually po yung OTS talaga po. Gagamitin ko sana sa application ko po yung OTS kaso nagka-aberya, hindi siya tumutunog. Kaya napilitan po ako na gamitin yung virtual DJ. Mas madali kasing i-download yung virtual DJ po. Yun po. Pero pwede man din sa sa PowerPoint, ma-convert man din yun sa PowerPoint, so kung mag-record po tayo. Or sa cellphone po. Yes po, ma'am. Okay po. May additional pa po kayo, ma'am? Wala na po, sir. Okay po. So, meron pa po ba tayong next question? Ayan. So, maya-maya po mayroon po tayong sample broadcast at ang mga sumusunod na sample broadcast ay sample broadcast po mula sa grade 3 science o sample broadcast po para sa grade 3 science para sa ating radio-based instruction. Another sample broadcast po mamaya ay yung para sa grade 8 English sa ating RBI. Next po is the grade 10 Filipino. And then for senior high school, we have oral communication. So antabayanan po ninyo maya-maya lamang sapagkat maririnig nyo po yung sample broadcast po ng mga sumusunod na level at asignatura. Okay, meron pa po tayong questions? Ayan. Muli, binabati ko po yung Sigaboy Agricultural Vocational High School. Hi po sa inyo dyan. Also to Lupon National Comprehensive High School. Hi po sa inyo dyan, mga kasamang ni Sir Van. Hello. Okay. Also, Katiit National High School. Hello po sa inyo dyan. Ano po ba, Sir Google? Pa-shoutout din po natin yung taga Mangan Elementary School. Ka-team po natin sa Filipino team, Ma'am Telma, Ma'am Gina Tuban. Hello po sa inyo lahat. Yes, and hi din po doon sa ating mga kasamahan dyan sa Lambangon Central Elementary School, Fed Center. Hello po. Okay, another question, Sir Jovel. Ikaw naman po. Okay, coming from hashtag Roy G, Roy Galenzoga Garing. Do you have any radio script sample so that we will be properly guided in making such scripts? Okay, meron po tayong sample niyan, Sir Roy G. Mag-send lang po ito sa iyo, Sir Roy. Ha? Hello, sir. Can I add po? Yes po, ma'am. Okay, good afternoon. Actually, yung Yes po, sample ma'am. po na pinapadala sa atin, pwede na po nilang ma-access doon sa FB page ng CDC-DepEd School on the Air. Marami po kayong makukuhang sample scripts doon. CDC-DepEd School on the Air. Pwede nyo pong i-access yan.
Okay. Am I heard? Naririnig po ba May mga ako? katanungan pa po ba? Okay, meron. Thank you po, hashtag Roy G of Nangan Elementary School. Salamat, hashtag. At shoutout po muna habang wala pa pong question dyan. Nag-print po ngayon ng module at nagawa po ng script si Sir Ronnie Sumukoy of Crispin. Hello, Sir Ronnie. Okay, question po from Sir Melchor Cabunilas. Sir Van, okay, I guess this is directed to Sir Van, sir. We are just novice in this kind of instruction. What is the best way for us to do? Hello, Sir Sir Van. Melchor. Yes, can you hear me? Maririnig niyo ako? Yes po, Sir Van, yes po. Okay. So, Sir Melchor, kilala ko yan. Taga Singapore. Anyway, Sir Van, hindi ka marinig, Sir Van. yes, you don't have to worry, Sir Melchor, on this kind of instruction because we will be assisting, the division is assisting all districts, all at saka, we also have our available radio stations, no? Nakabawa na tayo, so as teachers, we shall consider ourselves as radio teachers nowadays. So may training na tayo sa radio station and that's actually for free. So dito sa Lupon, si Sir Melchor Cabas ay na-assign dito sa Lupon. So we have these 105.3 FM, DXSC, available for us. So doon tayo mag-training. Okay, thank you po, Sir Van. Sir Lester, meron pa po ba kayong additional input po? I think the best way po for novice is that there are available videos in YouTube. They can just go to YouTube for sample radio broadcasting. Kasi for those who have background as school paper advisors or coaches in radio broadcasting because they already have the background. But for those who are just starting, they can just go to YouTube. There are sample videos for radio broadcasting. Wala namang pinagkaiba. Kaya ang pinagkaiba ng news radio broadcasting is that it will be delivered for 5 minutes. Samantala, sa radio broadcasting instruction for our lesson is hindi limited siya for 5 minutes. Yun lang po. Okay, thank you po, Sir Lester. Okay, meron pa po ba tayong mga questions? Sir Jovel, meron po ba kayong additional announcements? Additional announcement lang po. Bawat district po, kailangan mag-prepare po ng isang output po. Halimbawa, meron tayong 8 subjects pa or ilang subjects natin. Kailangan may maibigay po na isa. At saka yung taga-GovGen, hindi na po kayo magpunta sa San Isidro. Okay na po, maghanda lang kayo, mag-prepare lang kayo ng isang output po. Isang subject. Pagtulungan lang ninyo kasi hindi bibigyan ng certificate pag wala pong magawa daw po. Salamat po. Love. Okay. Dito na po si Sir Raymond Salvania. Okay. Yes, everyone. Okay, from Katiel Vocational High School. Hi, sir. Hello, sir. By the way, shout-out daw po doon sa mga teachers ng Boston National High School from Sir Kenneth Castigliones po. Hi po, taga Boston National High School. Hello. Sir Lester, pakiulit mo yung sinabi niyo, sir. Medyo choppy po. Sir, may nagpapa-shoutout po yung teachers natin from Boston National High School by Sir Kenneth Castigliones and Tubaganga National High School also. Thank you. Yes. Okay po. Hi po dyan sa mga taga-Boston and sa taga-Boston po and Baganga National High School. Hello po sa inyo dyan. Alright. So, may mga questions pa po ba?
Sir, Okay. yung iba po sir nag-type pa sila. Sige. Okay po, siguro po yung mga speaker natin kung may mga input po. Ayan, may question na. From Sir Ben Arances. Ma'am Joyce, okay, I guess this is directed to you, Ma'am Joyce. Can we visit you po sa Lambacon for coaching sa apps in recording? Sir Ben po from Our Lady of Guadalupe National High School. Thank you po sa question, sir. Ma'am Joyce. Yes po, Sir Ben. Okay po. Walang pong problema. Basta PM lang po. Yes. PM is the key lang daw po, Sir Ben Arances for ayon kay Ma'am Joyce. Ayan. So muli po, paalala lang po sa mga taga Paganga District, San Isidro District at Lupon. So kinakailangan po ninyong mag-prepare ng inyong sample broadcast para po bukas sa inyong live broadcast sa inyong respective radio station. Sir Jovel, may question? Sir Jovel? Kaya ko na lang. This is from Jason Garlit Elias. Good afternoon. I want to raise a question from Upland School Situation. We choose printed as our learning modality. What is the relevance of RBI in our delivery of teaching in our area considering the absence of official radio station in our place? Thank you. Okay, anyone po na makakasagot po ng question? Nandiyan na po ba si Sir Raymond? Good afternoon. Yes, sir. Okay. Sir Raymond. Yes, sir. Good afternoon. Hello po. Wala. Pero at least Good afternoon, sir. What am I supposed to do? Hindi ko makita. Hello? Sir lang. Hello po, sir. I guess hindi po Steve Raymond. Okay, dito na lang po tayo kay Sir. Sir. Hello po. Hello po. Okay. Okay, so Sir Jason, I guess this was done by the division office po para po we are prepared. Kahit wala pong radio station dun sa inyong lugar po is siguro po we are prepared for this kind of modality. So hindi naman po natin pwedeng gamitin yung radio broadcast based instruction kung wala naman po tayong radio station. I guess this is only to prepare the teachers for the possibility kung mayroon na po tayo dyan sa ating lugar. Additional input po, Sir Van? Meron po? Meron ba kayo additional input for this question, sir? I think kung walang available na radio station sa kanilang place, this will be supplemental to them. Pero I think kung yung mahaba naman ang radio frequency ng ating, wide ang coverage ng radio frequency ng ating radio stations. For example, we have the Baganga station. So parang abot naman niya yung East Coast, di ba? Tapos, example, Lupon station, abot naman niya yung scope mula sa 4 District 2. Tapos, we have
San Isidro Station pa. We are so lucky that we have radio stations offering their services for them. Okay, thank you po, Sir Van, for that answer. Meron pa po ba tayong mga questions? Okay. Alright. So, at this moment po, since wala na po tayong questions, I guess we have to move on to our next part. And this is the sample broadcast of the different subjects of the different level po from elementary to junior high school. Again, yung repertoire po ng ating sample broadcast, we'll start with grade 3, that's science. Second is grade 8, yan po ay sa English. Sa grade 10, okay, I guess our teacher is very ready to listen to our sample broadcast. So let's first hear the sample broadcast for regional-based instruction on the grade 3 science. Kaya na to. Isang mapagpalang araw sa inyo, mga bata. Ako, si Teacher Eden, ang inyong guro. Taagham! Gagabayan ko kayong mabuti sa ating aralin. Siguraduhin hawak mo ang iyong self-learning module. Tara na't mag-experiment. Halika't samahan ninyo akong tuklasin ang magic sa likod ng siyensya. Ikaw ang batang scientist. Ikaw ang batang scientist. Ang parasa ng bayan. Handa na ba kayo? Narinig mo na ba ang salitang matter? Alam mo ba, lahat ng nasa paligid natin ay matter? Ito man ay nasa lupa, tubig, at langit. Makikita at mararamdaman natin ang matter. Para lubos na maunawaan ang ating aralin, tayo muna ay magre-review. Ano ang tawag dito? Ginagamit natin ito para maging malamig ang ating iniinom. Matigas ito at minsan ay may iba't ibang hugis o laki. Tama! Ito ay yelo. Ang yelo ay isang solid. Solid is a form of matter. Ano ang tawag dito? Mababasa ka kapag hinawakan mo ito. Ginagamit natin ito kapag tayo ay naliligo, naglilinis ng plato, at kapag umiinom. Tama! Ito ay tubig. Ang tubig ay isang liquid. Liquid is a form of matter. Ano ang tawag dito? Para itong usok. Kapag nagpapakulo ng tubig, makikita din ito kapag may mainit na sabaw. Mabilis itong mawala sa ating paningin habang umaakyat ito paitaas. Tama! Ito ay steam. Ang steam ay isang gas. Gas is a form of matter. Tandaan natin, ang matter ay may tatlong uri. Ito ay ang solid, liquid, at gas. Ang ating mundo ay napaliligiran ng matter. Lahat ng bagay na nakikita, nahahawakan, at nadarama ay matter. Ang
ang butter ay kumukuha ng espasyo o lugar. Ito ay may bigat at maaaring nasa iba't ibang anyo, hugis, laki at tekstura. Suriin mo ang baso. Ito ay matigas, mabigat, at makinis. Kapag ang isang bagay ay maaari nating mahawakan, iyan ang solid. Ang libro ay solid. Ang lapis ay isa ring solid. Ang sapatos ay solid din. Bakit sila solid? Tama! Solid ang libro, lapis at sapatos dahil kaya natin silang mahawakan. Suriin mo ngayon ang juice. Maaari kang mabasa kapag hinawakan mo ito. Kapag isinalin natin ito sa baso, ginagaya nito ang hugis ng baso. Nakita mo ba? Paano kung hindi nakasya sa baso? Anong mangyayari sa juice? Tingnan natin. Dahil sa sobrang dami ng juice, hindi na ito kayang ilagay sa baso. Natin nakita ang katangian ng isang liquid. Bakit kaya liquid ang juice? Tama! Liquid ang juice dahil kinokopya nito ang hugis ng kanyang paglalagyan. Suriin mo ngayon ang logo. Ito ay aking hihipan. Oops! Paalala, ang sobrang pag-ihip sa logo ay magdudulot ng pagputok nito. Maaari kang masaktan. Bakit kaya ito lumaki? Nagkaroon ito ng laman sa loob. Ano kaya ang nasa loob nito? Tara, tingnan natin. Ay, bakit ganon? Hindi natin nakita ang laman nito. Pero, nararamdaman natin ito. Ulitin natin. Aking hihipan ang logo. Napansin ninyo? Lumaki ang logo. Ano kaya ang nasa loob nito? Tama ka! Hangin ang nasa loob ng logo. Ito ay lumalaki dahil pinuno natin ng hangin ang loob. Ang hangin ay hindi nakikita, pero nararamdaman. Ito ay tinatawag nating gas. Remember, matter is anything that has weight and takes up space. Everything that you see and touch is made up of matter. Matter comes in different shapes and sizes. Tandaan, ang matter ay may tatlong uri. Solid, liquid, at gas. Ngayon naman mga bata, dumako tayo sa ating pagsasanay. Tukuyin kung ang sumusunod na bagay ay solid, liquid, o gas. Isulat ang sagot sa pahina 5. Para sa unang bilang, lapis o pencil. Ito ba ay solid, liquid, o gas? Para sa ikalawang bilang, katas o juice.
Ito ba ay solid, liquid, o gas? At para sa ikatlong bilang, usok o smoke. Ito ba ay solid, liquid, o gas? At para sa ikaapat na bilang, hangin o air. Ito ba ay solid, liquid, o gas? At para sa ikalimang bilang, lalagyan ng tubig o water container. Ito ba ay solid, liquid, o gas? At para sa panghuling bilang, gatas o milk. Ito ba ay solid, liquid, o gas? Ngayon naman mga bata, sagutan natin ang inyong ginawa. Para sa unang bilang, lapis o pencil. Ito ba ay solid, liquid, o gas? Tama! Ito ay solid sapagkat ito ay ating nahahawakan. Para sa ikalawang bilang, katas o juice. Solid, liquid, o gas? Magaling mga bata! Ito ay liquid sapagkat kinokopya nito ang hugis ng kanyang paglalagyan. Sa ikatlong bilang, usok o smoke. Solid, liquid, o gas? Tama! Ito ay gas sapagkat hindi natin ito nakikita pero ito ay ating nararamdaman. Pang-apat, hangin o air. Solid, liquid, o gas? Magaling! Ito ay gas sapagkat hindi natin ito nakikita pero ito ay ating nararamdaman. Para sa ikalimang bilang, lalagyan ng tubig o water container. Solid, liquid, o gas? Tama! Solid! Sapagkat ito ay ating nahahawakan. At para sa panghuling bilang, gatas o milk. Solid, liquid, o gas? Magaling! Ito ay liquid sapagkat kinokopya nito ang hugis ng paglalagyan sa kanya. Magaling mga bata! Para sa ating pagbubuod, tandaan, 3 states of matter. Solid, liquid, gas. Tandaan natin na ang lahat ng bagay sa ating paligid ay matter. Ang matter ay may tatlong uri. Ito ay ang solid, liquid, at gas. Bilang assignment, nais kong sagutan mo ang pagsasanay na makikita sa pahina 6 ng iyong self-learning module para sa science. Nawa ay may natutunan kayo sa ating aralin ngayong araw. Lagi niyo sanang isasang-isip, ang batang makaagham, lalawak ang kaalaman. Sa pag-aaral ng siyensya, tiyak panalo ka. Hanggang sa muli mga bata, ako si Teacher Eden, ang inyong guro sa Agham. Paalam! Ikaw ang batang scientist, ikaw ang batang scientist, ang para-sa ng bayan.
Okay, so yun yung una nating sample broadcast, yung grade 3 science. Okay, sa pagkakataon po ito, inaanyayahan ko po muna sa ating screen ang ating education program supervisor po sa English, Ma'am Nancy Sumagaysay, para po sa karagdagang inputs. Ma'am? Good afternoon, viewers of Davao Oriental. I chose to speak in between the presentations, recorded presentations rather, because I believe this is very important as far as the last question of Jason Garlett is concerned. If I recall, he asked on screen whether is it relevant for schools who are in the hinterlands. No, I could not in a way rephrase the question word for word. It's here. Is it, I want to raise a question from upland school situation. We choose printed modules as our learning modality. What is the relevance of RBI in our delivery and teaching in our area, considering the absence of official radio stations in our place? Thank you, and you're welcome, Jason. My answer, Jason, would be we only augment the radio broadcast, recorded radio broadcast, would augment existing modules. So that this really is a training intended for each district. Because if you are assigned in Caraga, I still believe that you're in Caraga, Jason. In case that we can have a MOA in Caraga, and then you are assigned as one of the trained teachers this time for Caraga, then we can hire you to go to your district and write a particular script for a particular module and do production of that particular script. In short, what you have seen earlier is a product of a script writing of a particular module. Okay, so it's an augmentation of a particular module so that somehow we offer a relevant augmentation of a particular module so that those who can be reached by a particular broadcast will be assisted in terms of their modular learning. Okay? We also would decide whether we will air kindergarten, grade 1 or grade 2 for broadcast, but we would still have a meeting with your PSDSS whether once in a while we would also cater, aside from kindergarten, grade 1 and grade 2, or a C for TV and radio. We will decide what particular modules will be augmented, no? With a particular radio broadcast. Because if you notice, when you make a particular script, it should always be based with the existing module. The lesson episode is for 10 minutes. So you need to study what is the core in that particular module. And it's what you will augment in a particular radio broadcast. Okay? As I have said earlier, for emphasis, you might be late, some of you teachers, in tuning in to this webinar. I emphasized earlier on that we need to augment existing modules. No? And we will base the script as well as the broadcast on the objectives based on those modules. So I think that's all. Let's proceed with video number 2. Back to you, Aljun. Ayan, maraming salamat po. That was our Diyosa ng Sangay ng Davao Oriental, Nancy Sumagaysay, EPS po ng asignaturang Ingles. Maraming salamat po, ma'am. Ma'am, Adja Fighting, laban lang. Yes, sorry. Back to you.
dear students. Welcome to DepEd TV channel. I'm your teacher, Franny, Teacher Remy. Get ready and start learning and studying English right at the comfort of your home. Come with me as we discover and conquer the world of grade 8 English. So come on, get your pen, paper, and self-learning module and let's start to learn and to love English. Have you ever come across a word which is new and unfamiliar to you, but you don't have your handy-dandy dictionary or any online resources where you can look up the meaning of that word? Just like this. The coronavirus pandemic created a hullabaloo which scared people all over the world. What is the unfamiliar word in the sentence? You got it right. That's hullabaloo. Oftentimes, we encounter words that we actually never heard of, but you don't have to worry, because you can still be able to decipher or know the meaning of that word with the help of context clues. So, what are context clues? Context clues are hints found within a sentence, paragraph, or passage that a reader can use to understand the meanings of new or unfamiliar words. Let's go back to our sentence a while ago. The coronavirus pandemic created a hullabaloo which scared people all over the world. Can you make an intelligent guess what hullabaloo means based from the sentence? Let's see. How about trying to choose from the following? Promotion, mishap, peace, order. Which among the following words do you think is its closest meaning? If you answered command, then you got it right. Let's have another one. How about this sentence? The people were ecstatic upon hearing that the enhanced community quarantine has been lifted and select workers can go out and public transport with strict safe distancing will be allowed. Which word from the sentence is quite unfamiliar to you? Ecstatic seemed quite unfamiliar, right? Now what do you think is its closest meaning? Worried? Excited? Extremely happy. The answer is extremely happy. Let us try other exercises on context clues. So get your pen and self-learning module ready and answer these other exercises on context clues with me. Use context clues in figuring out the meaning of each underlined word, and in your paper, choose the letter of the best answer and jot it down. Number 1. The extremely dry weather sweltered the dried leaves in the backyard. What does sweltered mean? Letter A, ate. B, burned. C, slept. D, sunbathed. That's correct. The answer is letter B, burned. Number 2. The Philippine government announced the needs to review the tariff imposed on imported products that have gradually taken over the local market. What does tariff mean? Letter A, stamp. B, prohibition. C, add. D, tax.
You got it right. That's letter D, tax. Number 3. Bernadette precariously climbed the highest mountain in the country. What does precariously mean? A. Graceful. B. Lazily. C. Dangerously. D. Hopefully. Great! It's letter C. Dangerously. Number 4. I used to visit Nami Island in South Korea to see the falling colorful dried foliage. What does foliage mean? Letter A. Hurricane. B. Place. C. Snow. D. Leaves. Good job! The answer is letter D. Leaves. Number 5. 2 tickets were allotted to each student for the dance party. What does allotted mean? Letter A. Allowed. B. Joyful. C. Taken. D. Fed. Awesome! That's letter A. Allowed. Number 6. The mood was somber at the memorial of the fallen medical frontliners. What does somber mean? Letter A. Shyly. B. Serious. C. Hungry. D. Plenty. Correct. The answer is letter B. Serious. Number 7. Tagaytay City is known for wonderful picturesque of the majestic Mount Taal. What does picturesque mean? A. Charming. B. Running. C. Ruined. D. Perhaps. Right. The answer is letter A. Charming. Number 8. The student was asked to clarify his answers for everybody to understand its point. What does clarify mean? A. Remove. B. Call. C. Explain. D. Stop. Great! It's letter C. Explain. Number 9. Raycon's parents admonished him for breaking their antique collection. What does admonished mean? Letter A. Praised. B. Scolded. C. Rewarded. D. Silenced. You got it right. The answer is letter B. Scolded. And number 10, I am an advocate of anti-corruption movement in the country. What does advocate mean? Letter A. Opponent. B. Primer. C. Enemy. D. Supporter. Fantastic! The answer is letter D. Supporter. See, you were able to still know the meaning of the word just by the context clues or the helpful hints embedded within the sentence without using any dictionary and without even trying to search for its meaning? Now that you have an idea on what context clue is and how you can actually make use of it, let us start discussing the different types of context clues. We'll start with number 1, synonym or restatement clue. It is a type of context clue that provides the synonyms of words to provide the meaning of an unfamiliar word or words. For example, Rina shouts continuously or all the time, and it makes me uncomfortable.
Next sentence. The director felt remorse or shame for hiring some incompetent employees. The words in bold are the difficult terms and the underlined word are their synonyms. The next type of context clue is definition or statement clue. It is a type of context clue that provides direct statement or meaning of the unfamiliar words. For example, ossicles are the 3 small bones in the middle ear. Her voice is inaudible. No one could hear it. So those are the first 2 types of context clues. Now for your assignment, make sure to answer page 6 of your self-learning module, Learning Task 1 and Learning Task 2. For our next episode, we will get to know the other types of context clues. So make sure to always stay tuned to every episode of Grade 8 English, where else but here at DepEd TV channel, where we deliver excellent learning quality right at the comfort of your home. Again, this is your teacher Freddy, Teacher Rami, saying, dream where English literature can take you, believe that you can be good in English language, survive in this fast-paced world because you learned English. Magandang wika at maalab na panitikan sa ating lahat. Grade 10, masaya akong makasama kayo dito sa classroom ni Miss Pam. Ang mamatanong na kahit sa camera laging umaanggulo, maniwala ka, sasamahan kitang mag-enjoy at matuto. LDR ka na ba? Talaga ba? Ang module, papel at ballpen ba ay hawak mo na? Kung gayon, LDG na! Maraming awiting Pinoy ang lubos na naging tanyag dahil nilalarawan nito ang pag-ibig. Kaya nga ang tanong ng marami, hahamakin mo rin ba ang lahat kapag ikaw ay pumupuso na? Subukan nating sundan ang panuto sa pahina 5 ng iyong module. Tiyakin ding handa na ang iyong papel at ballpen. Sa isang papel, gumuhit ka ng isang puso at isulat ang pangalan ng taong tinatangi o hinahangaan mo. Ilagay mo rin ang mga dahilan kung bakit mo siya hinahangaan. Bibigyan kita ng 1 minuto para sa gawaing ito. Mahusay, Grade 10. Matagumpay mong natapos ang gawain ito. Huwag kang mag-alala kung nag-alangan kang isulat ang pangalan ng taong iyong tinatangi. Maniwala ka, maging si Cupido ay napana ng sarili niyang palaso at umibig ng husto. Tunghayan ang kwento ng pag-ibig ni Cupido sa mitolohiyang mula sa Rome, Italy. Isinalaysay ni Apuleius, isang manunulat na Latino. Bahagi lamang ito ng mitong Metamorphoses na kilala rin sa tawag na The Golden Ass.
Bago natin sama-samang tunghayan ang mitolohiyang Cupid at Psyche, nais kong pagnilayan ninyo ang katanungang ito. Hindi nga ba nabubuhay ang pag-ibig kung walang pagtitiwala? Grade 10, ang mitolohiyang Cupid at Psyche. Cupid at Psyche. Muling isinalaysay ni Alvin D. Mangawang. Noong unang panahon, mayroong isang hari na may 3 anak na babae. Isa si Psyche sa 3 magkakapatid at siya ang pinakamaganda sa kanila. Sa sobrang ganda ni Psyche ay talaga namang maraming humanga sa kanya. Sinasabi rin kahit ang diyosa ng kagandahang si Venus ay hindi kayang tumapat sa gandang taglay ni Psyche. Ikinagalit ito ni Venus at mas lalo pang nakapagpagalit sa kanya ay ang pagkalimot ng mga kalalakihang magbigay ng alay. Maging ang kanyang templo ay napabayaan na rin. Ang dapat sanang atensyon at mga papuring para sa kanya ay napunta sa isang mortal. Dahil dito, nagalit si Venus at inutusan niya ang kanyang anak na si Cupid upang paibigin si Psyche sa isang nakatatakot na nilalang. Ngunit ang nangyari ay ang kabaliktaran. Si Cupid ang umibig kay Psyche na tila siya ang nabiktima ng sarili niyang pana. Inilihim ito ni Cupid sa kanyang ina, at dahil sa kampante naman si Venus sa kanyang anak, hindi na rin ito nag-usisa. Hindi umibig si Psyche sa isang nakatatakot na nilalang. Ngunit, wala ring nagtangkang umibig sa kanya. Kahit na sobra ang pagmamahal ng mga Ginoo kay Psyche, ay sapat na sa kanila ang nakikita lang nila ang dalaga. Samantalang ang kanyang 2 kapatid ay nakapag-asawa na ng hari. Naging mapanglaw si Psyche sa mga nangyari. Kaya, naglakbay ang amang hari ni Psyche upang humingi ng payo kay Apollo, upang makahanap ng mabuting lalaking iibig sa kanyang anak. Hindi alam ng amang hari na naunahan na siya ni Cupid upang hingin ang tulong ni Apollo. Kaya sinabi ni Apollo sa hari na makapapangasawa ng isang nakatatakot na halimaw ang kanyang anak at kailangang tumalima sa kanyang ipinayo. Nang nagawa na ng amang hari ang lahat ng ipinayo ni Apollo, ipinag-utos niyang bihisan si Psyche ng pinakamaganda niyang gayak pangkasal. Pagkatapos mabihisan si Psyche, ipinabuhat ng hari ang anak na parang ihahatid sa kanyang libingan papunta sa tuktok ng bundok. Nang makarating sa bundok na paroroonan, naghintay ang magandang dalaga sa kanyang mapapangasawa. Walang kamalay-malay ang magandang dalaga na ang kanyang mapapangasawa ay ang Diyos ng pag-ibig na si Cupid. Naging masaya naman ang kanilang pagsasama bilang mag-asawa. Mahal na mahal nila ang bawat isa. Ngunit, may isang bagay ang hindi masilayan ni Psyche. Ang mukha ng kanyang kabiyak. Nangako si Psyche sa kanyang kabiyak na kahit kailan ay hindi niya sasabihin sa mga kapatid niyang hindi niya pa nasisilayan ang mukha ng kanyang asawa. Nangulila si Psyche sa kanyang mga kapatid, kung kaya't humiling siya sa kanyang asawa na sana'y makita niya ang mga ito. Pinagbigyan niya naman ito kasabay ng pagbibigay muli ng paalala. Nang magkita ang magkakapatid, naging mausisa sila sa kanya. Labis kasi ang yaman ng asawa ni Psyche na hindi mapapantayan ng kanilang mga napangasawa. Dahilan ito upang mabuo ang pangimbulo o selos sa kanilang mga puso. Sa pangalawang pagbisita nila ay isinalaysay ng kanyang mga kapatid ang nabuo nilang masamang balak. Tinulsulan nila itong suwayin ang kondisyon ng kanyang asawa. Sinabi nilang siya ay tunay na halimaw at siya rin ang papatay kay Psyche. Kaya upang hindi siya mapatay,
Kailangang unahan ni Psyche ang asawa. Agad namang nabuyo si Psyche sa sinabi ng kanyang mga kapatid. Sa wakas, nang mahimbing nang natutulog ang lalaki, patiyad na naglakad si Psyche patungo sa pinaglagyan niya ng punyal at lampara. Kinuha niya ang mga ito. Tinindihan niya ang lampara. Dahan-dahan siyang lumapit sa kanyang asawa. Laking ginhawa at kaligayahan ang nag-uumapaw sa kanyang puso nang masilayan niya sa unang pagkakataon ang itsura ng kanyang asawa. Hindi halimaw ang kanyang nakita, kundi pinakagwapong nilalang sa mundo. Nang madapuan ng liwanag ang kagandahan ng lalaki ay tila ba mas lalong tumingkad ang liwanag ng lampara. Sa labis na kahihiyan at kawalan ng pagtitiwala, lumuhod siya at binalak na saksakin ang sarili. Nang akmanan niyang itatarak ang punyal sa kanyang dibdib, nanginig ang kanyang kamay at nahulog ang punyal. Ang panginginig ng kanyang kamay ay kapwa nagligtas at nagtaksil sa kanya. Kapag nanais niyang pagmasdan pa ang kagwapuhan ng kanyang asawa, inilapit niya ang lampara at natuluan ng mainit na langis ang balikat nito. Nagising ang lalaki at natuklasan niya ang pagtataksil ng asawa. Lumisan ang lalaki nang hindi nagsasalita. Sinundan ni Psyche ang asawa, subalit paglabas niya, hindi na niya nakita ang lalaki. Narinig na lamang niya ang tinig ng asawa. Ipinaliwanag nito kung sino siyang talaga. Hindi nabubuhay ang pag-ibig kung walang pagtitiwala. Wika niya bago tuluyang lumipad papalayo. Nagsisisi si Psyche sa kanyang kasuklam-suklam na nagawa, kung kaya't para maipakita niya ang marubdob na pagsisisi at pagmamahal, nagpasya siyang hanapin ito. Nakarating siya sa tahanan ni Venus. Nagpasya siyang harapin ang mga pagsubok na ibibigay ng Diyosa para lamang muling maibalik ang tiwala at pagmamahal ni Cupid sa kanya. Nang malaman ni Venus ang nangyari kay Cupid, lalo itong nasuklam kay Psyche at siya ay pinahirapan ng husto. Binigyan niya si Psyche ng mga pagsubok. Unang pagsubok ay pagsamasamahin ng mga butong magkakauri. Bagaman nahirapan, nagawa niya ito sa tulong ng mga langgam. Pangalawang pagsubok ay ang pagkuha ng gintong balahibo mula sa mapanganib na tupa. Natutokso na siyang tumalon sa ilog, ngunit pinayuhan siya ng mga halaman ng tamang tiyempo. Hinintay niyang magtakip silim. Pauwi na ang mga tupa at nakakuha na siya ng gintong balahibo na nasabit sa mga sanga. Ikatlong pagsubok ay ang pagsalok ng itim na tubig mula sa itim na talon. Hindi madaling pagsubok, ngunit nairaos niya dahil tinulungan siya ng isang ibon upang makasalok ng tubig gamit ang prasko. At para sa huling pagsubok, pinakuha siya ng kahon upang humingi kay Proserpine ng kagandahan. Ito ang pinakamapanganib na pinagawa sa kanya. Ngunit, kagaya ng mga naunang pagsubok, ay tinulungan siya ng isang tore na makapunta sa kaharian sa ilalim ng lupa, sa kaharian ni Hades. Nakakuha siya ng kagandahan, ngunit natukso siyang buksan ng kahon upang kumuha ng kaunting ganda para magustuhan muli siya ni Cupid. Ngunit, siya ay nawalan ng malay. Nalaman ni Cupid ang pagpapahirap ni Venus kay Psyche, kung kaya't dali-dali siyang nagtungo sa kanya upang ito'y iligtas. Nang makita ni Cupid si Psyche, kanya itong pinana ng kanyang palaso at pana. Nagising si Psyche. Tinulungan siya ni Cupid upang madala niya ang kahon kay Venus. Nagawa niya ang lahat ng pagsubok. At upang hindi na muling magambala pa ni Venus ang kanilang pag-iibigan, humingi na sila ng basbas kay Jupiter. Naging immortal na rin si Psyche
sa pamamagitan ng pagkain ng ambrosya, ang pagkain ng mga Diyos at Diyosa. Kalaunan, ang pag-ibig, si Cupid, at kaluluwa, si Psyche, ay nagkatagpo sa likod ng mapapait na pagsubok sa kanilang pagsasama at hindi na mabubuwag kailanpaman. Nagustuhan mo ba ang kwento? Ito ay isang halimbawa ng mitolohiya. Ngunit, ano nga ba ang mitolohiya? Mitolohiya ang tawag sa agham o pag-aaral ng mga mito o myth at alamat. Ang salitang mito ay galing sa salitang Latin na mythos at mula sa salitang Griego na mutos, na ang kahulugan ay kuwento. Ito ay isang akdang pampanitikang kadalasang ang mga tauhan ay pumapatungkol sa mga Diyos at Diyosa at nagpapakita ng pakikipagsapalaran at kabayanihan ng mga tauhan. Nakatutulong ito upang maunawaan ng mga sinaunang tao ang misteryo ng pagkakalikha ng mundo, ng tao, at ng mga katangian ng iba pang mga nilalang. Ipinaliliwanag din dito ang nakatatakot na puwersa ng kalikasan sa daigdig. At ngayong alam mo na kung ano ang mitolohiya, unawain natin ang kwento nina Cupid at Psyche. Tutulungan kitang sagutin ang mga tanong sa pahina 11 ng iyong self-learning modules. Bakit gayon na lamang ang inggit at galit ni Venus kay Psyche? Tama! Ito ay sapagkat inakala ni Venus na kaya siya nakalimutan na ng mga tao ay dahil nahigitan na siya ni Psyche sa kagandahan. At ito ay isang hindi magandang katangian ni Venus, ang mainggit at magtanim ng galit sa iba. Sabi ni Ma'am Matanong, hindi magandang mainggit sa ating kapwa. Dapat ay makontento tayo sa kung ano ang mayroon tayo at matuwa sa mayroon din ng iba. Susunod na katanungan. Bakit itinago ni Cupid ang tunay niyang pagkatao kay Psyche? Mahusay! Hindi lamang upang sukatin kung mamahalin ba siya dahil isa siyang Diyos, nais lamang ni Cupid na matutong magtiwala si Psyche sa kanya bilang asawa. Sabi ni Ma'am Matanong, hindi magandang maglihim sa ating mga mahal sa buhay. Pagamat may mga dahilan tayo bakit tayo naglilihim, isa pa rin itong paraan ng pagsisinungaling. Tandaan, ang pagsasabi ng tapat ay pagsasama ng maluwat. Huling katanungan. Bakit sa wakas ay naging panatag na ang kalooban ni Venus na maging manugang si Psyche? Magaling! Ito ay dahil isa na ring immortal si Psyche. Sabi ni Ma'am Matanong, mas nagiging panatag kasi ang tao kapag alam niyang kaisa niya ng ideya at paniniwala ang mga taong nasa paligid niya. Grade 10, nais ko sanang tignan niyo ang mga pangungusap sa gawain 3 na nasa pahina 10 ng inyong self-learning modules. Una mong gawain, hanapin ang kaugnay na salitang nakasalungguhit sa pangungusap. Ganito rin ba ang iyong mga sagot? Bigyang pansin ang mga salitang ating binilugan. Ang mga salitang ito ay iba't iba ang kayarian. May salitang payak,
binubuo ng salitang ugat lamang, gaya ng salitang asawa at bote. May lapi. Mga salitang binubuo ng salitang ugat at isa o higit pang panlapi tulad ng salitang malungkot. Inuulit. Ang kabuuan o isa o higit pang pantig sa dakong unahan ay inuulit. Halimbawa nito ay kamuhi-muhi. At tambalan. Binubuo ng dalawang salitang pinagsasama para makabuo ng isang salita. Gaya ng traje de boda. At iyan ang ating tampok na aralin para sa inyong self-learning module sa Filipino 10. Huwag mabahala sapagkat sama-sama tayong matututo at uunawa. Tandaan, sa panitikang Filipino, abot kamay mo ang mundo. Ayan, yun po ang sa grade 10. At ngayon naman po, balikan po natin ang isa sa mga diyosa ng sangay ng Davao Oriental. We have Diyosa Nancy Sumagaysay. Hello, Davao Oriental, good afternoon again. I'm back because I wanted to emphasize on something. You notice that you approach ang gamit ng halos 2 videos, no? But I would say that's not very absolute that you will follow that, okay? So you can have your own styles, you can have drama. In particular, if I observe that if you use the narration part using the Filipino, na ginamit doon sa video, I think that would be very parang dry, no? So you can probably invent or create your drama if you like to make it more lively so that it will be more appealing to the students who are listening. So we would say that while we are showing only a sample of this particular broadcast based on a module, you really can use your own ingenuity, you really can use your own excellence, no? Davao Oriental, I believe that you are. Davao Oriental teachers, I believe that you can do better with what has been presented, except that go and let's go for excellence, no? Okay, so I think that's the only thing I would say. Based on the 2 videos, we have 2 videos more. And so, Francis, can we have 1 Zumba music before we proceed with the 3rd video? Take it away, Francis, Aljun, and Jovil. That's right. It was our beautiful Ay, mami, este trago en tu nombre, mi amor. Me quieren agitar, me incitan a gritar. Soy como una roca, palabras no me tocan. Y adentro hay un volcán que pronto va a estallar. Yo quiero estar tranquilo. Es mi situación, una desolación. Soy como un lamento boliviano que un día empezó y no va a terminar. Ya nadie hace daño. Y hoy estoy aquí, borracho y loco, y mi corazón idiota siempre brillará. Y
se van a atrasar. Mamita, por favor, no me hagas sufrir más. Me quieren agitar, me incitan a gritar. Soy como una roca, palabras no me tocan y adentro hay un volcán. Pronto va a estallar. Yo quiero estar tranquilo. Es mi situación, una desolación. Soy como un lamento, lamento boliviano que un día empezó y no va a terminar. Ya nadie hace daño. Corazón idiota siempre brillará y yo te amaré por siempre. Nena, no te peines en la cama, que los viajantes se van a atrasar. Listen, you say you wanted to, ahora tú no me das nada. Quisiendo tocarte, besarte de duda, me tienes cuajado, rapeando en un lunes, bebiendo bermudes, borracho no dudes, bilirrubina sube, así que yo tuve que beber en lo y que yo sé. te amaré por siempre. Nena, no te peines en la cama, que los viajantes se van a atrasar. ¡Mamita! Ay, video mo yan. Inat-inat sa kamot, inat-inat, no? Kaya't muling nagbabalik ang may dala ng 4 na brilyante. Brilyante para sa ating broadcasting. Yan, shoutout ko lamang po muna si Lanners Ukbat Manom of Fatima Elementary School, Gubjen South. Hello, Sir Alan. And Ma'am Juan Vidal of Crispin. Okay, up next, meron po tayong another record po. Sir Aljun. Welcome to DepEd TV. It's a brand new day, a brand new chance to learn. I am Ma'am Derry, and I am very excited to bring you today's lesson. So set your mind, ready your heart, and brace yourselves as we explore the world of oral communication. For this episode, we will talk about the nature and process of communication. What is communication? What are its elements? And how does the process of communication work? Let's figure them out all together. Are you ready? Let's get the ball rolling. Let us use English for opportunities to improve your skills, get good jobs, and be happy. Learning English is fun and easy, so let's get ready to study. Constant practice is the key. Learning English easily. Constant practice is the key. So express yourself effectively. Do you know what this means? I know you do, because that is the power of communication. It allows us to send and receive a message using various forms. Anyone can simply nod his head, and we would already know he is agreeing. Don't you agree? I could ask you a question, call your name, or say, "Psst," and you would know right ahead that I want to talk to you. Over the years, communication has also advanced. It has developed side by side with technology. In the 21st century,
We can send text messages, call someone's phone, take video calls, and send chat messages. These allow us to communicate easier with people, no matter the distance. Isn't communication just very convenient for all of us? I know, right? But communication is not just convenient. It's also imperative. Take a look at these comic strips. Thanks for seeing me, Bob. We want to do business with you. Let me tell you why we are the best. We have been in business for almost 120 years. We have 22,000 employees and 68 plants, and we have 1,458 company cars and 3 corporate jets. What do you think, Bob? Time to do business together? Great story, Jim. I want a 30% discount on whatever you sell. My name is Tom. What happened there? Can we call that a successful communication? That's right, we can't. Bob didn't even seem to remember Tom's name, and his response does not answer Tom's question at all. This only goes to show that without speaking, listening, and understanding, we will never be able to understand each other. Speaking, listening, and understanding are key factors to successful communication. Because communication is a two-way process. It's a cycle by means of sharing and transferring messages, information, ideas, or emotions from one person to another. This connects people and helps build harmonious relationships. We must learn to speak to other people with courtesy and listen to what they say respectfully. As mentioned earlier, communication comes in various forms. It may be expressed through written words or symbols, spoken words, or even through actions. Written words or symbols in communication are messages which are written, typed, or printed. Some examples of this are letters, text messages, emails, chat messages, street signs, billboard signs, and many more. Spoken words, on the other hand, are those which are delivered orally. Yes, these are sounds produced using our vocal tract. Lastly, actions are expressed through movement of the body parts. Your gestures, posture, facial expression, and hand signals express a message that may be interpreted by the person you're talking to. To better understand, let's take a look at this picture. How is communication expressed? Is the successful communication process achieved in this situation? That is correct. Communication do exist when you're watching a television, much like what we're doing right now. I am trying to communicate the lesson to you, and as you listen and understand, you are making this process of communication successful. Now, what about this one? Can we say that there is a successful communication process in this situation? Absolutely. There is only one way we can communicate to the higher being we believe in, and that is through praying. Through praying, we can send our wishes, hopes, love, and gratitude to our Creator. You are doing great. Let's have one last picture. Will this situation lead to a successful communication process? That is spot on. It will definitely lead to successful communication. Having a conversation with someone else is the sole definition of communication. So now you see, communication exists in all kinds of situations, and the communication process will not be deemed successful without the presence of its basic elements. These elements of communication are what we call the building blocks of communication.
There are 5 basic elements of communication. These are sender, receiver, message, channel, and feedback. Let's go over each element one by one. The sender, also called the speaker, is the source of message, information, idea, or emotion. It could be you or the person who is talking to you. The receiver, on the other hand, is the recipient of the message or the intended audience of the sender. It could also be you or the person you are talking to. In our current state, you are the receiver and I am the sender. The third element is the message. It contains information, ideas, opinions, thoughts, and emotions. It is basically what the sender wants to say to the receiver. Channel is the medium or the means of communication that is used to deliver the message. Is the message delivered through speaking, writing, letters, television, or radio? These are just few examples of the different channels that we can use to deliver our message. The last element is feedback. It refers to the reactions, responses, or information provided by the receiver. This is the response of the audience you are talking to. But just a dear reminder, no response is also a response. Now the big question is, how did these elements become the building blocks of communication? Let me show you through this activity. A diagram is now flashed on your screen. There are 5 boxes in the diagram. Label each box in the diagram with the 5 basic elements of communication. Where do you think should each one be placed? Let's see if you were able to label the diagram correctly. On the box in the upper left corner, the label should be the sender. Without the sender, the process of communication will not begin. The process starts when the sender encodes through a channel. Encoding through a channel is constructing your message in your mind through writing, through digital platforms, or through your preferred medium. Once encoding is done, the message is now ready to be transmitted to the receiver. After the receiver receives the message, the next step is to decode. Decoding is reading or listening and understanding the message given by the sender. When decoding has been achieved, the feedback will now be given by the receiver to the sender, and the cycle goes on. My dear students, we have finally discussed what communication is, what its elements are, and how its process works. Now, why do we communicate? Communication serves many purposes. We always say things to people for a reason. We inform, clarify, promote, advise, teach, affirm, criticize, question, express, persuade, reveal, deny, and many more. In the coming episodes, we will dig deeper to the functions of communication. But for now, I want you to open your module on page 6 and do the What's More activity. In that activity, you have to think of communication transactions in your daily life. Write down situations where communication takes place. Then, indicate the result of the communication transaction and tell whether it is successful or not by writing the elements that made it so and specify its functions on the 3rd column. An example is given to you on the 1st row of the table. That's great! I know you have incorporated your daily life situations in that activity. Now it's time for output making. You are going to need
the following materials: a short bond paper, art or drawing materials, and cut out pictures. Your task is to create a comic strip showing how you would communicate to your community the advantages of following health protocols and guidelines amidst COVID-19 pandemic in your municipality or province. You may cut out pictures of people or authorities to depict your character, but be sure to write your own original scripts and texts. This activity may be found on page 8 of your module. You have such creative minds. Great job! Before we end this episode, were you able to remember the day reminder for today? If so, do post on your Facebook the day reminder I mentioned in our lesson earlier. Do not forget to put hashtag day reminder and the statement on your post. On our next episode, we will get to know the different models of communication that we use as a pattern or guide when communicating. Once again, this is Ma'am Derry bringing you lessons on communication and leaving you with a day reminder: don't just speak with your mind, speak with your heart. Ciao! Ayan, at dun po natapos na ating mga sample recorded yung mga kung paano po sa process of law sa radio broadcasting. So, partner. Okay, so yun po yung mga magiging basehan ng ating mga simulators po bukas. Again, per district po magkakaroon po kayo ng isang simulation po ng sample broadcast po. Depende po kung anong subjects po yung inyong pipiliin, basta meron po kayong output bukas. And sa tatlong munisipyo po na mayroong radio station, ibabanggitin ko po ulit, ang Lupon, ang Baganga at ang San Isidro. Kinakailangan nyo po mag-prepare ng isang live simulation po o live broadcast po para sa inyong radio-based instruction bukas. So nag-announce na po na yung Lupon sa DXSC 105.3 FM radyo natin, 9 AM po yung kanilang simulation. Sa Baganga naman is 99.7 Madayaw FM, yan po ay 9 PM din. At sa San Isidro ay sa Kalumunan Radio, pero wala pa pong oras kung kahit anong oras po yung simulation nila. Hintay po muna. 9 din po. 9 daw po. 9 din. Okay po. So sa San Isidro Station, Kalumunan Radio is 9 AM pa rin. So synchronized po yung ating bukas, yung ating simulation po para sa live broadcast po ng ating radio-based instruction. Sir? And that's right po, Sir Aljon. Bukas po sa lahat po mga nalilito diyan, may sample po tayo bukas sa radio station. At sa lahat po ng mga teachers na maabot po sa inyo ang station, halimbawa sa San Isidro, of course, madinig nila yung mga sample. At saka doon sa Governor Generoso o GovGen, mag-live po kami bukas, tipo or watch party. Magpasa na po kami o share lang po namin. 8:30 Okay. Session tomorrow for... At saka yung session tomorrow, Sir Aljon, 8:30 po mag-start. Okay po. Okay, sa tatlong radio stations naman po, meron pong ipapadala yung ating division para po maging kaagapay nyo po para sa simulation. Okay, para po sa Baganga radio station, nandiyan po sila Ma'am Marilu P. Masinag, sina Ma'am Joyce Esme Arlalejo, marami po sila dyan. Nandiyan din po sina Sir Lester at yung kanila pong mga kasamahan dyan sa radio-based instruction. Para naman po sa Gulf Town, dito sa Lupon at sa San Isidro, for Lupon po, nandyan po si Sir Van, sa Van Saiton. Nandyan din po si Sir Aynol. Nakalimutan po yung pangalan ni Sir. Sir Aynol.
Sir Ainol Generoso. Okay? And then si Ma'am Melody din po, nandiyan po sa Lupon. For San Isidro, ako po, ang kasamahan ko po, si na Ma'am Jenny Presente at si Sir Jovel Duram. So kami po yung pupunta dyan para po tumulong sa inyo para sa inyong live simulation. So, alam ko na handang-handa na po kayo para sa inyong live broadcast po bukas. Kaya yung mga kaguruan nyo po dyan na makikinig, alam ko sa Bagangan, Lupon at San Isidro ay excited na din na mapakinggan kayo po sa inyong sari-sariling radio station. Any announcement po? Sir Jovel? Sir Aljon, naroon po na forum po saglit with Ma'am Nancy. Okay. Saka yung ibang... So do you like to raise questions from our viewers? If none, then we will call this a day. Okay, is there any questions pa po para sa ating open forum po? Tingnan natin po. Take note for those who will be assigned as simulators. We have assigned some trained in radio broadcasting to assist you before your live simulation tomorrow. So I think Sir Aljon have mentioned those who will be assisting you if you have questions and clarification broadcasts. Okay, we have here a question. Hello po, di ba brown out man sa GovGen and San Isidro tomorrow po? So, if brown out ang San Isidro tomorrow, then wala kayong simulation at gagawa na lang kayo ng output at ibibigay sa link bukas saan? Ibibigay ang link bukas. Klara, good na Pilipino na ako. How about us, sir, na wala ang radio station? All right. For GovGen, you watch for the watch party of those who will be assigned in San Isidro or in Lupon. But banay-banay, you can still send to the frequency which can be reached by the Lupon station, right? So ano ba bang walang radio station? So kung walang radio station, watch for the watch party of those who will be in each particular radio broadcast. Okay, meron pa po bang questions? But be sure to still log in for the second day. Prior before you're going to be dispatched in that particular radio stations where you belong. Okay, yung link po daw para sa submission, ma'am, siguro i-post na lang siguro. 8:30 bukas. Yung deadline po, ma'am. Attendance tomorrow. Ang link for the submission will be given tomorrow. Okay. Sige po. Okay, paalala po sa mga nanonood po, meron na po tayong attendance link. Kanina po yan pinlash po sa ating screen. Ulitin po natin yung attendance, sir. Pwede pong may-flash ulit sa screen. Ayan. So, huwag niyo pong kalimutan na mag-attendance para po sa ating day 1 ng ating RBI webinar series. May mga questions pa po ba? Ayan. From Ma'am Nanette Valenzuela Batilier, question po, Katiil po, going po kami Baganga Station, ma'am.
Katiil, you coordinate with Baganga assigned radio broadcasters. You need to coordinate who will be doing the simulation. But if as early as this afternoon, you still can negotiate with your radio stations for Katiil to give you 30-minute broadcast, then that's better. Alright. So I guess meron naman pong mga GC ata na nagawa yung mga na-assign po na mag-coach po sa inyo dyan sa East Coast. So please coordinate na lang po. Okay, questions? Meron pa po ba? Ayan. Papaano mag-attendance? Meron na po kaming link na flash po kanina. Ayan. Yan po yung attendance natin. Okay. Some more questions po. Sir Jovil? Link lang po yung link, sir, para maka-attendance po. Pag walang signal, pag mahirap ang signal, malog po. Tapos, connecting. Diretso na po yan. Salamat po. Rangay Elementary School o Banay-Banay. Okay. Okay, again po, uulit po yan ni Sir Van, yung pag-coach po sa inyo. For Baganga, nandyan po sina Sir Lester, sina Sir Raymond Salvania, marami po sila dyan. And for San Isidro, nandyan po kami tatlo ni Sir Jovel at ni Ma'am Jenny present. Ayan. So that you can also evaluate those who were assigned to do simulation, to do assistance in each of the radio stations where we designate the live performance. So all evaluation of speakers and trainers will be done tomorrow. Ma'am, walang sample RBI output created by division team, parang guide namin mamaya sa paggawa namin. Ma'am, you connect with your, saan ka ma'am na ano? So you coordinate with either any of the 3 assigned radio broadcast trained teachers. So sila ang may maraming samples. You can also coordinate with Mark Phil Tagsip for sample script. Do we still have other questions? Because if you don't have any, then let's call it a day. It's been one great experience with all our facilitators here. Thank you, June. Aljun. Thank you, Jovil. Thank you, Francis. Thank you, April John. Thank you, Ma'am Gigi. Thank you, message givers, Ma'am Doc Belayod, Ma'am Connie. And of course, a big thank you to our SDS for paving this training for you to be capacitated to come up and cope with the new normal of instruction. That's all. Good afternoon. Take it away, Jovil and Aljun. Okay, thank you po, Ma'am Nancy. And yung ma-access yung ating evaluation din para sa day 1. Kailangan nyo po yung sagutan para makakuha po kayo ng inyong certificate. And again, para po sa certificate, para mag-claim po ninyo, kinakailangan po yung inyong district nakapag-submit po ng inyong output para sa radio-based instruction. So, ayon kay Ma'am Nancy, kinakailangan po ninyong piliin yung best of best ng inyong mga simulation po para ipasa po ninyo sa division. Okay.
Gusto po namin magpasalamat sa opportunity na ibinigay ng division, lalo-lalo na po ni Ma'am Gigi at ni Ma'am Nancy para sa pagkakataon po ito. And of course, sa mga kasamahan ko dyan sa Sigaboy Agricultural Vocational High School, maraming salamat po sa inyong suporta na pinangungunahan po ni Ma'am Amelita L. Sir Jovel? Yes, that's right, Sir Aljun. Maraming salamat po sa lahat po ng mga teachers natin dyan. Huwag po kayong maglala. Sabay-sabay po nating labanan ng COVID-19. At ito po si Longski Ketawjaram from Haji Jamir Musa, Govgen South. Ayan. Okay, maraming salamat. Daghang salamat. Maraming salamat. Thank you so much. Okay. So muli, sama-sama natin itaguyod ang tulong edukalidad ng Department of Education para po maging handang isip, handa bukas ang ating mga mag-aaral. Maraming salamat po sa panonood. Paalam!